Magandang araw guys. Sa video natin ngayon, i-overhaul natin itong suzuki swing. Dahil masyadong mausok yung tambutson niya. Tapos yung blue vine niya, sobrang lakas na. May halo ng usok. Makikita nyo yung tambutson niya ay usok na. Tapos yung dipstick din, yan, umuusok na rin. Isa rin ito sa palatandaan kung loose compression yung ating makina. Tapos pag bubuksan natin itong oil filler cap niya, masyadong malakas na yung blow by. Ayan. So, ang tatanggalin natin ngayon, itong grill, tapos condenser, radiator, tapos yung AC compressor niya, tapos yung muffler, alternator, bago natin i-pull out yung makina. Dahil mahabang proseso ito, i-hyperlapse natin.
So yun guys, ito na yung gasgas sa liner sa bore nya. Yan, kabilaan. Ito yung dahilan kung bakit umusok siya. Masyado na rin malakas yung blow by niya, may halong usok na. So ang solusyon is papalitan ng liner.